yan. Ya. Apa ya? Natumba? Din no. Jay. Sino ka to, may? Saya pick up. Lagi mo na ngayon niya pa mo. Apa yang matumba? Ay. Matumba. Ano yung payo? Unaw na yung tindera. Ama. Sapo ba? Alright guys, tapos na yung pre-nuptial photoshoot dito sa Malabago Beach.
Ay, naglag.